Hello mga trops, panibagong araw, panibagong kaalaman. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano mag-alaga at paano mag-graft ng adenium. Pero teka lang, ano nga ba ang grafting? In grafting, the upper part of the plant or scion grows on the root system called rootstock of another plant. Trops, halika at samahan mo akong alamin kung paano mag-grafting dito lamang sa Agri Tayo Derek. Ganito ang itsura ng buto at bunga ng adenium. Ipupunla natin ang mga buto sa seedling tray gamit ang mixture na coco peat at carbonized rice hull. Karaniwan, kailangan mong maghintay ng 10 araw bago ito mag-germinate. Ang mga seedlings ay mananatili sa seedling tray ng hanggang 2 buwan o higit pa, depende sa lusog ng mga seedlings. Ang mga seedlings ay dapat nakapwesto sa ilalim ng shaded net dahil ayaw neto ang sobrang ulan. Kapag ganito na ang itsura ng mga seedlings, itatransplant na natin ito sa polybag. Ang soil mixture na gagamitin natin ay carbonized rice hull, at garden soil. Ang mga seedlings ay mananatili sa polybag ng 5 buwan o higit pa bago natin ito i-graft. Pagkalipas ng 5 buwan, heto na sila. Nakapwesto sila sa lugar na naaarawan. Ang pagdidilig ay 1 beses lamang sa 1 araw. Ang pagbibigay naman ng fertilizer ay nakadepende sa lusog ng halaman. Kapag ito ay malusog na, hindi na kinakailangan na bigyan pa ito ng fertilizer. Ngunit kung sa tingin mo naman ay nangangailangan ito, bigyan mo siya ng complete fertilizer. May problema din na kinakaharap ang adenium. Pinipeste din ito. Katulad netong caterpillar na ito. Nagmumukbang siya Madalas hand-picking lang ang ginagawa. Kaya mabuting i-check ang mga halaman tuwing umaga dahil madalas sa umaga sila umaatake. Paano mo ba malalaman kung pwede nang i-graft ang adenium? Kung mapapansin mo, ang stem nito ay parang nagkukulay puti. Kumpara sa hindi pa pwede, kulay berde pa lang ito. Bubunutin na natin ito dahil pwede na natin itong i-graft. Kaya trops, pagmasdan mong mabuti kung ano ang itsura ng pwede nang i-graft na adenium. Ano trops, napapansin mo ba? Napapansin mo ba na iba talaga ang gusto niya? Ito ang magsisilbing rootstock. Kukunin naman natin ang scion sa mga mother plant na may iba't ibang variety. Ano ang mga materyales na kakailanganin natin sa pagka-graft? Una ay cutter, stretch wrap, lapis, blinds, twist tie, basahan, alcohol, rootstock at ang scion. Okay, let's start! Una, putulin natin sa gitna ang adenium plant. Ito ang magsisilbing rootstock. Ihanda na din natin ang scion na galing sa mga mother plant. Kailangan nating bawasan ang stem ng rootstock upang maalis ang dagta dahil mahihirapang mabuhay ang scion kapag madagta ang rootstock. Dapat ang scion ay may 2 hanggang 3 nodes upang masigurado at mas malaki ang tsansa na may uusbong na sprout at maging successful ang ating grafted adenium. Ilapat ang scion na may 3 nodes sa rootstock. Ilagay sa sentro ang stretch wrap at hilain ito pababa at maingat na itali ito sa stem ng adenium. Kunin ang blinds na may twist tie. Sulat ang variety ng scion upang may label ito. Sana all may label! Ano trops, nasundan mo ba? Tara at ulitin natin. Pagmasdan mong mabuti ha. Ano trops, gets mo na ba? So yan, heto na ang ating grafted adenium. O sabi ko na Barbie!
Pagkatapos nating mag-graft ang adenium, hindi muna natin ito itatanim agad sa lupa. Ilalagay muna natin ito sa lugar na hindi mainit. Hahayaan muna natin sila doon sa loob ng 1 linggo. Para saan? Dahil sa karanasan na ipagkumpara na mas marami ang nabubuhay na grafted adenium kapag hahayaan mo na ito ng 1 linggo na hindi nakatanim sa lupa kaysa sa mga hindi uprooted o nabunot na adenium. Pagkalipas ng 1 linggo, pwede na silang ilipat sa polybag na may mixture na garden soil, carbonized rice hull at rice hull. Diligan mo lamang ito ng 1 beses sa 1 araw. Pagkalipas ng 1 linggo, yan, mag-uumpisa ng umusbong ang mga sprout nito at dito mo masasabi na successful ang grafting. Ang galing! O diba? Nakakatuwang pagmasdan mga trops. Mahirap talaga sa umpisa. Maraming mamamatay, maraming kapalpakan. Pero diba, madalas natututo tayo sa mga pagkakamali natin. Kaya wag kang matakot sumubok. Kaya mo yan. Agree ka ba? Agree tayo, Derek. So yan, pwede na yang ibenta. Kumikitang kabuhayan pa. May natutunan ka ba? Para sa panibagong araw at panibagong kaalaman. Maraming salamat sa panonood mga trops!